talakayin natin ngayon ang Google Classroom. Paano ito makakatulong sa atin bilang estudyante? Paano nga ba ito gamitin? So, itong ituturo ko sa inyo ay short guide lang para sa mga beginners kung paano gamitin ang Google Classroom. So, una, kailangan mag-login ka muna sa iyong Google account. No? Ita-type muna natin google.com. No? Ayan, nandyan na, google.com. Okay. So, meron ako yun. Naka-sign in na ako dito sa account ko. Kapag wala pa, i-click nyo lang po yung nakalagay dito na sign in. So, since ako yung naka-sign in na, no, sa pagpalagay ko na ito, mag-sign out muna ako. Okay. So, kapag kayo ay dito, no, let's say this at google.com.ph, mag-sign out ako muna ulit. Ayan. Ito yung makikita nyo sa inyong mga screen o sa inyong laptop o cellphone. Yung gagawin natin ay mag-sign in, no? Pili ako ng account. Kung wala pong account na ka-encode, ay pwede kayong mag-create no, ng account kapag wala pa kayong Google account. Ayan. Sige. So, nandito na tayo sa Google account po natin. Ang gagawin nyo po dito, hanapin nyo lang yung classroom. No? Saan dito yung classroom? Ayan. Nandito yung classroom. Ayan. I-click nyo po yan. No? Ayan, yun yung inyong classroom. Ayan. Ito na ngayon, tayo na sa loob ng classroom natin sa Google. At kapag mayroon na kayong Google Classroom na kagaya nito, mayroon ng klase na nakalagay. At kapag wala pa, i-click nyo lang po itong plus sign. Ayan. Dahil kayo ay student, ang gagawin nyo po ay join class. Join class. Diningiin nyo sa teacher ninyo ang class code. No? Ang class code galing sa inyong teacher. Ayan. Pag na-encode mo na yung class code, so ito na mangyayari ngayon. No? Pag na-encode na, ito, ganito, yan. Halimbawa, ayan yung class code. Then, click nyo lang yung join. Ayan. Pag kinlik nyo yung join, automatically, maju-join na kayo sa klase ng inyong teacher. Okay? Ayan. So, let's say, nakapag-join na po tayo dito. Halimbawa sa, ayan, nag-join ako dito sa ALS. Okay. Ito na yung lalabas dito sa, ito na yung klase na pinag-joinan ko. Ano. So, ano na mangyayari ngayon kapag nakapasok ka na sa isang class? So, meron po nakalagay dyan, stream, classwork, people, yan. Pag pinindot mo naman itong title, ito yung title ng iyong klase. Okay. Meron naman dito sa isang side na makikita mo yung list of classes na kung saan nag-join ka. Ayan. So, ako dito, mayroon akong dalawang klase na pinag-join. No? Class ka sa Faith, saka sa ALS. No? Ayan. So, itong tatlong sa taas ito, stream, classwork, people. Isa-isahin natin ito, anong gamit nito. So, sa people, makikita mo dyan kung sino yung teacher mo. No? So, dito sa klase na ito, halimbawa, nakikita ko teachers ko dalawa. Si ESTP Eris Ellen tsaka si Ma'am Edna. Pero usually sa mga regular class isa lang po nilalagay dyan kapag per subject. At makikita mo rin yung kung sino-sino yung mga kaklase mo. Ayan, dyan sa people. Makikita mo sila pero hindi mo sila maalis dahil ikaw ay part nyan as a student. So saan kaya dito pangalan ko? Nanapin ko yung pangalan ko. Nandito kaya ako. Ayan, nandito oh, yung account ko na Aerogen Ventura. Ayan. Nandyan ako sa account na yan. Okay, next naman sa pahuli natin yung classwork. Sa stream. Sa stream, makikita nyo kung ano yung mga announcement galing sa inyong mga teachers. Ayan. So, maraming mga announcement dito. Oh. Ayan, makikita mo. Ibig sabihin yan yung mga activities na kailangan mo basahin, kailangan mong gawin. Ayan, galing sa inyong teacher. Pwede ka rin mag-reply no, dyan or add comment sa mga, ano yung bawa, ito nag-announce na join us today for consultation o oh, yan, consultation, mali spelling. Yan. O diba dito, pwede mo rin i-click yan para i-view yung inyong mga assignment. Ayan. So, balik tayo. Sa classwork, mag-view mo ngayon kung ano yung mga dapat mong tapusin. Dito, yung title ng mga dapat gawin.
At ito nakalagay, take note dito sa due date na ito. Ayan o. May due date November 13. Yan, may mga due date yan. So, kailangan bago mag-due date o on the day ng due date ay ma-submit na kung anong kailangan. Ayan. So, i-view mo rin yung work. View your work. So, yan yung mga naka-assign sa akin. No? View your work. So, mayroon ako nakalagay dito na tune in, turn in sa FLT. Ibig sabihin niya, natapos ko na. So, mayroon ako isang wala dito sa Life Skills Module 2. I-click ko lang po yung assign. Then, view details. Tingnan natin. Ayan. So, ito may attachment na module sa teacher. Pwede mo i-click po yan para aralin, no? Kapag mayroon mga attachment. Madidirect ka dyan sa mga sa files na binibigay ng teacher mo. So, pwede mo yan basahin kagaya ng mga modules, no? Ayan. Yung mga learning materials na kailangan mong basahin, dito mo yun makikita. Ayan. Kaya, hindi mo na kailangan ng mga hard copies na module dahil dito pa lang ay mababasa mo na. Okay? Ngayon, pwede ka naman mag-submit, no, para magkaroon ka ng grades kay teacher. Pwede ka mag-create ng ma-send sa kanya yung kopya ng inyong nagawa. So, saan ka pupunta? Dito sa add or create. Ayan. Click mo lang yung add or create. Tapos, hanapin mo kung saan mo sinave yung documents na ibibigay mo kay teacher. So, kapag wala ka pa, halimbawa sa Google Drive, link, o file na galing sa computer or cellphone, ganun yung mga choices. Pero ako, maganda na itinuturo ko sa mga estudyante na kailangan gumawa sila ng Google Drive nila, no? Ayan. Pero dito, makikita nyo na kung saan drive mayroon kayo. Dito sa classwork po ninyo, mayroon kayong tinatawag na class drive folder. Ayan. Pwede nyo po yan gamitin. Click nyo lang po yan. Full na po kasi yung aking account. No, pwede kayo mag-create dyan. So, click nyo lang po new. Yan, tapos create kayo ng folder dito, halimbawa ALS files. Diyan din ALS files. Ayan. So create. Okay. So kapag mayroon na kayong ALS files, dito niyo ilalagay yung mga files ninyo, no? Kumbaga yung mga pictures na kailangan niyo gamitin, no? Ayan. Dito sa ALS files ninyo na ginawa. So, tapos, kapag mayroon na pong laman yan, ang gagawin nyo po, kunin nyo po yung link, no? Right-click nyo po, then get link. Ayan. So, mas maganda na restricted, gawin nyo na lang po anyone with link, no? Para hindi na mahirapan si teacher kapag bubuksan nyo yung link. Then, gawin nyo lang siyang viewer, hindi editor. Then, copy yung link, then done. Okay? Pwede nyo na po to close yung tab na yan. Diba? So, babalikan natin. Tingnan natin. Class drive folder. Yung class drive folder, sa inyo lang po yan. No? Balikan natin kung anong meron kayo dyan. Ayan, diba? So, nandyan yung files nyo. Tapos, kinopya nyo na po yung link, diba? So, ang gagawin nyo ngayon, dahil kinopya nyo na yung link, punta kayo dito sa FL, as ano yun? Sa module 2. Ayan, sa Life Skills Module 2. Then, view assignment. Add or create. Pindutin nyo ulit dito dahil magsasubmit na kayo ng output. Then, ang gagawin nyo po ay link na lang. Okay, then, paste nyo na lang po dito yung link kanina na kinopy natin. Ayan. Tapos, add link. Ayan. Okay. So, nandito na yung link ng outputs mo na isasubmit mo para kay teacher. Makikita niya yan. Then, click nyo lang po turn in. Ayan, turn in. Ayan. See? So, sa Life Skills Module 2, mayroon ka ng submit. Nakalagay unsubmit kung pwede nyong tanggalin. Ngayon, titingnan natin kung nakasubmit na nga kayo doon. Tingnan ko lang yung sa account ni teacher kung nandun na nga kayo. No? Tingnan natin, ha? So, tingnan natin sa account ng teacher account. Ako din dito yung teacher. Para lang ipakita natin na tama yung ginawa ninyo na paraan sa pag-submit ng mga out. So, hanapin ko dito yung ALS. Ayan, ALS. Okay, sino ang hanapin ko? Dibunta muna ako sa grades para makikita ko kung sino-sino yung mga nag-submit ng mga assignment.
So, tanapin ko dito si Rogin Ventura. Kung mamasok. Ayun! So, Life Skills Module 2, yung kanina, nandito na, oh. Ayan, nandito na siya, oh. Ayan, pumasok na. O, tingnan ko sa classwork para sigurado. Life Skills Module 2, ayan, may naka-turned in, no, na isa. Sino kaya yung isa na yan? Pindutin ko lang po yan as teacher. Ayun, so, si Rogin Ventura. Pag kinlik ko po yan, ayan, makikita ko yung files na sinabit niya. Tingnan natin kung ano laman. Taran! Walang laman. Kasi nga, hindi ko naman nilagyan dun kanina. Okay? So, ganun lang ang paraan at ang way kung paano tayo makapaggamit ng ating Google Classroom. Ayan, balik tayo dito. So, maraming mga kailangan gawin, no, na nandito. Sa mga upcoming naman, no work due soon. Ibig sabihin, medyo matagal pa yung mga due date po nito. Ito yung pagkasunod-sunod. November 6, yung first, Life Skills Module 3. November 13, November, ayan yung mga due dates, no, na dapat natin gawin. Ha? Ayan, so later, tingnan natin itong later, yun, yun nga, sila-sila yan. Okay, so yun. So itong Google Classroom kasi, ito yung mga assign, tingnan natin yung done. Ayan, so itong yung done, ibig sabihin nakasubmit na po ako, kaya hindi po nakikita doon sa assign. So, lahat po yung tatlong modules na yan. Yung test, sa functional literacy test, nag-submit na ako. 1 and 2. Ayan. Sa assign naman, ito pa yung mga hindi ko nagawa. Ayan. Okay? Sa missing, oh, wala namang missing. Ibig sabihin, nakasubmit ako on time. Pag ang task ay due date na at hindi mo nagawa, mapupunta yan dito sa missing. So since na nagawa ko naman bago yung due date, napunta doon sa done. It means tapos na. Sa assigned, ito pa lang yung mga dapat kong tapusin. Okay? So, balik ako dito. Ayan. So, ganun lang kadali. No, kailangan lagi kayong mag-observe dito sa classwork at dito po kayo titingin lagi. No? Ayan. Okay? So, ganun lang kasimple ang ating paggamit ng Google Classroom as a student.